Hello mga boss, good day. Welcome uli sa ating channel. Ito na naman si Kuya para magbahagi ng uh, panibago na naman kaalaman. Ang pag-aaralan po natin sa bidyong ito this time ay ang tungkol dito sa rebar's labor cost. O yung uh, magiging gastos natin na uh, kung uh, uh, magpapagawa tayo ng uh, gusali sa bakal. Yung pong uh, gastos natin sa labor sa bakal. Kaya lang uh, ito pong uh, topic na ito, medyo uh, complicated po yung uh, topic na ito. Uh, pagagaanin ko po kung uh, paano compute yung uh, labor cost ng uh, bakal. Kaya sinabi ko pong uh, medyo complicated kasi kailangan po nating uh, compute yung uh, bigat ng bakal na kukunan natin ng uh, labor cost. Kagaya po ng mga bakal sa biga, mga bakal sa puting mga bakal sa poste mga bakal sa slab or uh, flooring natin uh, medyo may kahirapan po yan pero dito po sa video nito uh, i-discuss ko po step by step kung paano natin pagagaanin yung computation niyan. sana po panoorin nyo itong uh, video ito magmula sa umpisa hanggang sa dulo sure po ako matututunan nyo ito itong uh, medyo complicated na topic natin nga uh, ito pagagaanin po natin. Gaya ng sinabi ko kanina ng mga boss, no? Uh, Ko-compute natin yung uh, bigat ng bakal bago natin compute yung uh, labor cost. Uh, Napaka-importante po na compute natin yung uh, uh, weight ng uh, bakal natin. Pero ko this time po, no? Kukunin po natin yung uh, weight ng bakal by percentage. Bali yung uh, column rebars po no bali 2.5% po nung concrete nung uh, volume. Kung uh, biga naman po ang pag-uusapan natin 2% po yan ng uh, uh, volume ng uh, concrete ng uh, biga no. Kung slab naman po 1% po yan ng concrete volume ng uh, slab. And then yung uh, puting rebars naman po bali 0.8% po yan ng concrete volume ng puting. Ito po yung mga gagamitin natin. Kaya lang, para mapabilis po yung uh, computation natin, uh, reverse po ng uh, column ang uh, gagawin nating uh, sample dito. Pero yung step-by-step -step procedure po, no, parehas lang po. Gagawin lang po nating uh, example itong uh, poste. Ito po, balik ang poste po, no, yung uh, percentage niya, 2.5% po yan ng uh, concrete ng volume. Yan po yung... Uh, percentage ng uh, column uh, rebars. no, 2.5% ng uh, concrete volume ng uh, poste. Bali yung cross section po ng uh, poste natin, bali 0.3 meters by 0.4 meters ang gagamitin natin, no. Yung height naman ng uh, column natin o no? taas ng poste, 7.5 meters po yung taas. Ng uh, bilang po ng poste natin na gagamitin siyam na piraso po. ayan po yung kukunin natin ng uh, bigat ng bakal. Ah uh, gagamitin po natin yung uh, Tambrol uh, estimate ng bakal no. Ah uh, by column rebar's 2.5% ng uh, volume ng uh, concrete. Kaya lang uh, mga boss no bago natin na uh, computein yung uh, bigat ng bakal sana po pakipindot lang po pala yung uh, like sa mga hindi pa po nagsasubscribe pakipindot yung subscribe notification bell. Kung may time po kayo paki-share yung video. Ang Mix ni Kuya YouTube channel po, merong uh, playlist videos yan Ito po yung mga 'yon. Sana po panoorin nyo. Maraming uh, salamat po. Bali, ang given natin mga boss no, ito yung uh, figure natin no. Bali yung uh, cross section, gaya na sinabi ko, ang uh, width niya 0.3 meters, ang uh, length niya is 0.4 meters. Ang taas po ng poste eh, 7.5 meters no. Uh, Bali, ito po 'yon, magmula po sa sa first floor hanggang sa second floor. 7.5 meters na po yung uh, taas niyan, no? Ang sukat po niya, 0.3 meters by 0.4 meters, yung cross-section ng poste natin. Siyam po yung poste natin na nagagamitin dito po sa figure na ito. Ito pong nag-animate na ito, no? Bali, uh, ang uh, volume po niyan, no? Bali, uh, ang uh, column volume, 7.5 meters times 0.3 meters times uh, 0.4 meters. Bali, ang volume po ng isang uh, poste, yung uh, concrete volume niya, bali 0.9 cubic meters. Kung siyam po yung poste natin, bali uh, 0.9 cubic meters times sa uh, 9. Ang total volume po ng uh, konkreto natin, 8.1 cubic meter. Kailangan po nating makuha yung uh, total volume ng uh, concrete kasi dyan po magbabase yung total weight ng uh, reinforcing bars natin. Uh, ayan po yung uh, first step. Ang next step mga boss no kukunin na natin yung uh, bigat ng bakal. Kailangan po natin ito para makompute po natin yung uh, labor cost natin sa bakal no. Bali ang uh, formula lang lang po niyan, bali formula na. Bali weight of uh, rebar is equal to total volume times density ng steel times uh, steel percentage. Ayan po no. Bali ang uh, total volume na nakompute natin kanina ng uh, concrete 8.1 cubic meter times yung density ng steel na 7,850 kilograms per cubic meter. ah uh, imo multiply po natin ng uh, 2.5 no? bali yung weight ng uh, rebars natin sa column 8.1 cubic meter times sa uh, 7,850 kilograms per cubic meter times sa uh, 2.5 yung 2.5 po na yun, di divide lang natin ng 100 yan magiging uh, 0.025 po yan, no? Para mawala po yung uh, percentage. Bali yung weight ng uh, rebars natin, 8.1 cubic meter times 7,850 kilograms per cubic meter, which is yung uh, uh, density ng uh, uh, steel, no? Ito po yung timbang niya, no? Times uh, 0.025. Bali yung weight ng rebars natin, 1,589.6 kilograms. Ito po yung uh, importanteng uh, kailangang makuha natin yung uh, bigat ng bakal para makompute po natin yung uh, labor cost po natin sa bakal. Yan po yung uh, susunod na ko natin sa uh, next uh, uh, topic. Once na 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 natin mga boss no yung uh, kilograms ng uh, bakal no. Uh, ang weight ng uh, bakal natin 1500 uh, 89.6 kilograms, pwede na nating gamitin mga boss no, yung uh, Philippine construction productivity rate. Bali ang standard po natin for uh, rebar labor cost is equal to 0.07 man-hour per kilogram no. Ayun po sa Philippine construction productivity rate no. Bali 0.07 man-hour per uh, kilograms daw po no bali kailangan po natin compute yung total manawar no uh, bali total manawar is equal to 0.07 na manawar per uh, kilograms ita times po natin yan sa total weight ng uh, rebars natin ng uh, column no bali uh, is equal to 0.07 na uh, manawar per kilograms times 1589.6 kilograms lumalabas po na 'Yung total manawar hour natin is equal to 111.272 man-hour. Ayun po, no? Eh kailangan po nating i-convert 'yan sa days para makompute po natin 'yung uh, cost natin sa uh, rebar uh, labor cost, no? 'Yung total number ng days po, i-divide lang po natin 'yung 111.272 manawar hour divide po natin ng 8. Kasi po, 8 hours per day po ang uh, trabaho ng mga uh, uh, worker natin, no? 8 uh, oras lang po sila sa maghapon. Kaya pag dinivide natin yung 111.272 man um, hour divided by 8, lalabas po yan na, ang answer, 13.9 o sabihin natin uh, 14 days. Labing apat na araw po pala matatapos, no? Bale, uh, ayan po yung uh, magiging basihan natin yan para makompute na po natin yung uh, labor cost natin. Yan po yung uh, susunod na gagawin natin. Once na nakompute na natin mga boss, no yung uh, bilang ng araw, kung ilang araw matatapos yung uh, uh, bakal ng uh, poste, kung gagawin. No? Bale, for uh, 14 days yan, uh, yung rate ng uh, per day ng uh, steel man, kung magkano yung sahod, kailangan na ilagay po natin para ma na po natin yung labor cost, no? Ako lalagyan ko lang po ng 600 pesos per day. Kaya pero sa inyo po bahala kayo kung nga uh, magkano po yung umiiral sa inyo sa lugar ninyo. Pero ako sample ko lang po itong 600 pesos per day, no? Bali yung labor cost ng steel man 600 pesos per day, i-multiply lang po natin sa bilang ng araw na na-compute natin, no? Which is 14 days. Bali, lumalabas po yung labor cost po ng steel man, 8,400 pesos po pag uh, minultiply yung 600 sa 14 days. no? Bali, uh, yung 8,400 pesos na uh, sahod ng steel man, eto na rin po yung uh, labor cost natin sa bakal natin, 8,400 pesos. Bali, kung kukomputin nyo po yung sa biga, sa puting, sa islab, Same procedure lang po no. Ganun lang po yung uh, uh, gagayahin yung computation kung ano po yung ginamit ko dito sa uh, column rebars labor cost computation no. Uh, pagdating po sa weight ng bakal iba lang po yung percentage nila. Yun po yung gagamitin nyo. Okay, uh, ganun lang po no kung uh, uh, bago po tayo uh, magtapos uh, meron po akong uh, isa shout out muna. Shoutout ko muna po pala si yung mga channel na ito, yung si uh, Pong's uh, Work, no? Yung channel ni Pong's Work, yung uh, channel ni Panay uh, Tribe at saka yung uh, channel ni Robit TV. Sana po panoorin niyo yung mga channel na ito, magaganda po yung uh, channel na ito. At uh, sana po paki yung like, subscribe, tsaka notification bell. Uh, thank you very much and God bless po sa inyong lahat.